ating nga pong pag-usapan at bigyan ng opinion, analysis at interpretation itong mga nangyayari. Lalo na po dito sa sunod-sunod na mga kaso, sunod-sunod na mga aksyon at implementation ng ating mga batas. Yan po yung maganda kasi yung rule of law umiiral ngayon sa ilalim ni Pangulong Marcos Jr. Pangalawa, yung batas ay hindi talaga pwedeng ibaliwala ng kahit na sinong sektor o ba-influensya kang tao, dati kang pangulo, malaki kayong pamilya, hindi pwede yun. Kasi ang batas ay pantay-pantay. Kaya ako po sinasabi ito, ngayon sa halos dalawang taon o dalawang taong mahigit na, na maraming mga sinasabi ang mga grupo ni Kibuloy at saka ni Duterte, mga DDS, or DS, o kanilang mga followers na mga blogger, laban sa administrasyon na masyado nilang minamaliit, sinisira, at binabaliwala, parang ganon. Pero dahil pinapairal ng gobyerno ang rule of law, nagkakaroon ng mga investigasyon, nagkakaroon ng pagpapail ng kaso, malaya na nagagawa ng mga private sector tulad ni Terlianes at ng iba pang nagpapail ng kaso laban sa mga taong antingin at ang pakiramdam ay maimpluensya. Hindi po uira yan. Kung sa nakaraang gobyerno under Duterte administration, nagawa nila ang dapat nilang gawin at gusto nilang gawin. Sa kasalukuyang pamahalaan, dahil ang policy ay rule of law, hindi pe pwede yan. Napatunayan na. Kung yung mapapansin yung mga problema ni Kibuloy, na di umanig sa kanyang mga member at sexual harassment, panahon pa ni Duterte nangyari yan, pero hindi po pinag-usapan parang pinagtakpan pa dahil magkakalyado. Sa Marcos administration, na buhay, binuhay at talagang lumabas dahil sa investigasyon ng Senado. Lumakas ang loob ng mga alis biktima, biktim nagsumbong kay Senador Monteveros. Parte yan ang rule of law. Okay? Dito naman kay Duterte na ngayon ikaliwat ka ng kasong kinakaharap, hindi lang sa ICC o hindi mga plunder cases, Bandarambong umano na isipin ni Trillanes, yan ay parte ng rule of law. Bibigyan ng pagkakataon. Pagdating ng pagkakaas sa korte at sa prosecutor kung ano ang kailang panig sa reklamo ni Trillanes. May ebidensya o wala, prosecutor ang magdidecide yan. Or korte kung kinakailangan aabot sa korte. Yan po yun. Mga investigasyon sa Kongreso tungkol sa Pogo, Human Rights Violation, sa buwata ng overpriced, di umano sa mga project sa nakaraang gobyerno, parte po yan ng NAW Legislation Authority ng ating mga kongresman at kongreso at senado. Kung meron mga kulay politika o ano, ibang isyo. Ang mahalaga ay umiral yung batas, sino ba ang tama at mali. At lahat naman yan kung kinakailangan patungo ng korte. Yung NAW Legislation, trabaho nila yan. Ang trabaho nila, rekomendatory, after na kailang hearing kung sino ang maaaring may pananagutan. Pero ngayon, may maraming ayaw humarap sa hearing. Kaya may mga warrant pares hinahanap, at yung iba naman, kinukontent. Ilang beses na ho. Sunod-sunod na ho yung pinakukulong ng komite sa kongreso na ayaw magsabi ng totoo tungkol sa operasyon ng Pogo. Si Harry Roque, ipit na ipit na dyan. Dahil sa kadidinay niya, nakadidinay sa mga na laban sa mga akusasyon sa kanya pero iba yung dokumento, iba yung sinasabi ng mga testigo na mukhang may kinalaman si Harry Roque. At yung nakaraang gobyerno ay maaaring sasabit pa dyan sa bandang huli dahil sa kanilang nagsimula ang pogo. So yan po yun, nakikita natin. Yung mga batikos ng kanilang grupo, Kibuloy, Duterte, DDS at followers nila sa mga rally laban sa mga personal na batikos kay Pangulong Marcos, bihira lang silang sagutin, halos hindi. Pero wala namang pagpapatunay na naipakita sila. Puro hersay, puro paninira lang. Lalo na yung video na pinalabas nila na ngayon ay mukhang naghuhugas kamay na. Yan si Maharlika at si, si uh, uh, Roque na ngayon is subject for investigation ng NBI tungkol sa fake video na hindi daw nila inaakusahang si Marcos yun. Di ba? Nung una, bangag-bangag ang Pangulo, bangag-bangag, ganon ang sinasabi. Naglabas ng video. Nung sumablay dahil fake yung video, sinasabi nila ngayon, hindi daw nila sinabing si Marcos yun o si BBM yun. Eh, di ba? Palusot. Yan po yung kanilang paninira. Ngayon may binubuhay na naman sila na ibang akusasyon at ang sinisira ay first family tungkol dun sa pag discovery kay Bantag na hindi umalaman, kay Bantag kay Kati Binag na hindi umalaman kung yan ba uh, lihiti mo o hindi, mukhang paninira lang ginagamit na naman nila. Si Morales na kailang ginamit para sirain ng gobyerno, ano nangyari? Convicted do sa unang kaso ng pagsisinungalin sa RTC o dyan sa Korte ng Pampanga. Pinakukulong na siya sa loob ng apat na buwan. Yun yun eh. Yung mga vlogger na nag-iingay, naninira sa gobyerno, hindi nila malaman ngayon kung paano i-depensa si Kibuloy at Duterte sa dami ng mga kaso. Lalo na itong mabigat na desisyon, court order ng Court of Appeals. Prosen, pinahuhold na. Pinahold na at ipasasara. Itigil ang operation ng Kingdom of Jesus Christ at saka yung mga building, eroplano, mga sakyan, at napakarami nilang bank account pina control na ng korte. Yan. Paano ngayon ididepensa -de nila yan? Hindi po yan harassment. Sasabihin nila, pangharas ng gobyerno. Sasabihin nila, ay, uh, panggigipit. Hindi po. Depensa lang nila yon. Sila yung unang nanggipit. Sila yung unang nangharas. Yung akusahan mo ba na dapat umalis na raw si Pangulong Marcos sa gobyerno? Bangag daw ang gobyerno? Adik ang Pangulo? 'di ba? 'Di ba kaya harassment na inyo ginagawa? Sobrang paninira niyo sa first family. Kayo yung nauna, pero wala kayong ebidensya, wala kayong pagpapatunay. Ngayon na umiiral yung rule of law dahil sa inyong mga posibleng kinalaman, may mga komplena ngayon naiipit na kayo. Hindi yan harassment, pagpapatupad lang ng batas. Hindi po ako spokesman ng gobyerno, hindi ako spokesman ng kahit sino. Ang aking channel, nag-oobserva lang, nagbibigay ng opinion, interpretation sa mga nangyayari. Kayo ang nag-umpisa ng paninira, hindi nyo napatunayan. Ngayon, na kayo kinakasuhan dahil sa inyong ginagawa, dati pa at ngayon, sasabihin nyo harassment. Anong klase? Pagka kayo maninira, okay. Pag ang batas pa eralin harassment. Hindi harassment yung court order ng Court of Appeals. Kasi nakumbinsi ng anti-money laundering law, money laundering council, ang Court of Appeals na karapat dapat iprosen ang mga sasakyan, ari-arian at bank account ni Kibuloy. Yung pagre-reklamo sa before Department of Justice na plunder, si Trillanis yun, hindi yung taga-gobyerno. Yung mga complainant before ICC, International Criminal Court, mga Pilipinong biktima ng war on drugs yan, hindi yan gobyerno. Ang gobyerno hindi complainant. Sila lang ang nagpapatupad ng batas base sa mga reklamo ang gagawin, investigasyon, ipailang kaso. Pag may ebidensya, yan ang rule of law. Hindi nyo matanggap yan. Naniwala kayo sa mga vlogger nyo na puro batikos, walang basihan. Naniwala kayo sa mga vlogger nyo na kaya nyo yung pabagsakin ng gobyerno? Hindi pwede. From day one, sinabi ko na sa aking opinion, hindi nyo kayang pabagsakin ng gobyerno sa fake document, fake accusation, fake na paratang, walang pagpapatunay. Dahil kayo-kayo lang maniniwala doon. Ilang beses na kayong nanawagan ng people power ng mga anti-Marcos. Ano nangyari? Wala. Laway power. Pero people, wala. Laway lang. Panawagan lang. Pero walang tao. Ilang beses na nag kayo nag Kayo-kayo lang nakikita. Dumadami lang dahil kasama niyong inimbitahan o anuman, volunteer man, yung mga vlogger, o anong dating. Ala. Wala nang naniniwala. Yan po yung aking analysis at opinion sa mga nangyayari. Pakilike lang po ninyo dahil patuloy ang ating observation. Ha? Huwag kayong makalimot. Yung sa hindi pa, mag-follow, mag-subscribe, at ilike po ninyo ang lahat ng pinag-uusapan natin dito para makarating sa iba ang totoong impormasyon. Tunay na malasakit, tunay na katotohanan, yan. Umiira lang batas. No one is above the law. Ignorance of the law excuses no one. Yan ang totoo.